kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinkion mo sa DZGB. Pinkion mo! You're so hot, teasing me. Alat ko na. Madali. Parero. Di parero tabi Madali lang. Di parero taba kamaulan merindalan ta. Slowing down that boulevard, got music in my mind. Unresisting beat is taking over all mankind. Keeps on repeating and burning in my head. And I believe in all messages I read. Living into motion every time I hit the floor. How can I refuse temptation knocking at my door? Driving me crazy, I'm ready to explode. Becoming lazy, my body needs reload. Ooh la la, they say, time for a holiday. Ooh la la, tonight, you're my appetite. Strolling down the boulevard, I notice in a glance. Unresisting beat is making everybody dance. Keeps on repeating, I'm flaming in my head. And I believe in all messages I read. Ooh la la, they say, time for a holiday. Ooh la la, tonight, you're my appetite. Strolling down the boulevard, I notice in a glance. Unresisting beat is making everybody dance. Good afternoon. Damarian. Merindal. Kumusta po ang satuyang hapon? Good afternoon po, Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa tuyang programa. Mga tugang, ini po ang lalaking hindi inuumaga sa programang Pinky on Mo. Kasabay po si Kuya Nems Flora sa Technical Department, si Jerome Martinez, ang tuyang partner sa DCGB News Online. Kumusta po kamo kabos? Kami po nagalaom na kamo kabos, nasa marahay na kamugtakan sa mga oras na ini. Kumusta po ang sa tuyang aldaw Webes ngunyan ali 18 mga tugang of September 2025. Kami po nagalaom na kamugabos ayos, asin po dahil yung problemang pinagmamati sa ngunyan, tabi na aldaw na ini. Sana po kita kabos marhay. Mga tataramon, ara mo daw ang gustong sabihon? Ang satuya tabing tataramon agay-ay. Ang satuya tabing word for the day, mga tugang agay-ay. Ang utak mo ngaya, kaya sa nagayang lumog ang agay-ay. Agay-ay. Ano mo sabihin kan agay-ay? Kamo sa mga harong tabi Ikaw dyan tabi sendong mga harong igwa tabi dyan ki mga agay-ay. Di ba Kuya Neme? Sa nagagay-ay nabubuhay, ang agay-ay nabubuhay sa kahoy. Sa mga kahoy nakabugtak po sa sendong mga harong. Yan po dyan ang mga fight kan agay-ay. Paano yan mga tugang maaraman? Pag magay-ay, ang sa tuyang kahoy, ang kahoy nakabugtak. Tabi dyan sendong mga harong. Kaya pinto, ngaya beam.
ngaya divide mga pang-division. Yan tabi pag inagay-ayat tapos na yan, wala na yan. Nagmangno ka man, magiano na yan mga tugang tak kinaunakan agay-ay. Yeah. Anong agay-ay? Ang agay-ay tabi mga tugang ang agay-ay tabi agay-ay. Ang agay-ay napigasabi, iyo tabi mga tugang sa English na flower that they o tama, ang itsura na kang gari flower na yaon sa kahoy. Ay salbat, anong nangyari cellphone ko daw? When they are not cut in waning, if they are yun. Kung sabihin, yan tabi na agay ay iyo tabi mga tugang anya on tabi sa satuyang mga harong. Yan tabi sa tuyang word for the day, agay ay. Mga tataramon, ara mo daw ang gustong sabihon? Kamong nagdadangog mo niyan, how many times po kamo na nagbabago kitwalya? Kamong nagantabay ngunyan sa sendong mga harong, hain mang kamong ngunyan. Pero ang beses po kamo, nagbabago nin tuwalya sa laog nin semana. And how many times po kita, dapat mga tugang na mag-change nin towel. Ang tuwalya palan, saro mga tugang sa madalion mag-ati na gamit sa harong. Ba't ang tuwalya bagag? Di ba ang tuwalya, Jerome? Ang tuwalya mga tugang, maski sa minadaralan. At akon, kung ang tuwalya, mga tugang may ngimot, mareklamo ang tuwalya kung anong pipahid ta dyan po sa tuwalya. Maray lamang kung napahid sa lawas. Dako di pa sa napahid. Kaya, sabi, ang tuwalya po, towel, bath towel, saro po mga tugang sa madalion. Saro po mga tugang sa madalion na magdukot ang bakterya. You know why? Dumug ang tuwalya, di dapat iyang pigasabit sa lugar na dapat day magmara. Bibalad ang tuwalya pagkatapos. Pag dumug ang tuwalya, dyan po mga tugang nag-star ang bakterya. Dahil mo naman siya, nang ano man na dumug, madali, tabi na magparong. Di ba? O, sabi digdi, dago ganin doon ha. Sabi, ang bath towel, mga tugang, should change in wash, tabi, after 3 to 4 uses. Ang tuwalya da, yan ang bath towel na pigagamit nindo. Dapat palitan mo pagkalipas ki 3 hanggang 4 na paggamit to prevent bacteria, fungal growth, or after 2 to 3 uses if you prefer maximum hygiene. Kung sabihin tabi, mga tugang, iyan tabi na tuwalya na iyan, pag ginamit mo na, binugtak mo sa gilid, may nagkakaproblema po ang pag-abot mga tugang sa posibleng istaran yan ki mga bakterya. Pwede pong istaran iyan ki fungal tabi. Kaya minaabot sa punto na sa tuya pong tuwalya na mamarong. Ya, kamusta ka na? Saan minadaralagan ang tuwalya? Magpuon sa payo hanggang sa baba, mga tugang hanggang sa bitis, ang sa tuya tabing tuwalya, pigpapahid ta. Ang makonsil pa nga kang Kuya Nems, pagbakarigos ka baga di, Kuya Nems, pag gagamiton hanggang sa lubot. Na, maski mga tugang nagparakwan ka, maski nagpara sabon ka, pipadalaga lang sa taho kang lubot. Totoo ba ko? O kamo nag-antabay ngo niya. Totoo ba ko? Magturugan kita ko niya na hapon. Magturugan kita ko niya na aga. Totoo ba ko na hapon? Totoo ba ko? Pipadalagan tabaga sa tahaw kang lubot. Kung bako tahaw kang lubot, pipadalagan ta sa mga hita ta ang tuwalya. An masira mga kuya ni bili. Pidalagan mo sa lubot mo, buda sa mga hita mo ta, nabaliktad mo na, binugtag mo sa ngim. Nabugtag mo naman, pinahid mo sa pandok mo. Awinda. Pero, kaya,
ang tuwalya po, iyo ang madalion na pagtamaan mga tugang ki bakterya. Kaya dapat palangkaan, tulusan na hanggang 4 na beses na paggamit. Kung sabihon pa lang, dapat dakol kang tuwalya sa arong mo, makarigos kang aga, nagkarigos kang hapon, o kung bako, nagkarigos kang sarong bes ang sarong aldaw, di, mga tulong aldaw yan dapat, di ba? Na kung duwa kang bes nagkakarigos, di dapat, mga duwang alwag, pag second day, palitan mo na ang tuwalya mo. Imagine, mas ka anong sa sabon mo kaan, ang pagyaong ka na sa kwarto mo, padaralagan sa lubot. Awinda. Totoo ba? Gano'n na kita mag-urotikan kitang Kaya, ang bath towels, mga tugang, need to wash them after 3 to 4 uses. Buda, ang tuwalya, dapat ka iyan tabi, pigbabalad sa mainit na maray. Tangani na, di pagkagamita mo. Di mo tabi dyan pagbalay-bayon sa mad. Iluwas mo tabi, iluwas mo tabi, tapos balay-bayon mo. Sa mainit, kun mari ang panahon. Hello? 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 Yes, good afternoon po. Apo. Nawala. Ano ma? Iyan na pigapon na wash clothes. Iyan ba ganat? Labakara? Ang labakara, pag ginamit mo sa pandok mo, dapat iyan, sabunon mo o labahan mo every single use. Alam mo, nagkarigos ka. Pagkarigos mo, tabi. Pagkarigos mo, mga tugang, pagkakarigos mo, tabi. Ginamit mo sa face towel, lalabahan mo diretso, pamarahon mo. Hello? Ano po? Yes? Pwede po mag-apot? Ano po ito, ma'am? May brown out po talaga? May ano po? May brown out? May brown out. At ay pahanap ko po, ha? Tayo-announce ko po ngunyan. Yo? Thank you. Okay, thank you. Jerome, hanap pa daw tabi, Noy. Sa Aleco. Kung may brown out sagang schedule, tapos sin mo tabi digdi. Yo? Now. Hand towel. Yan baga sa banyo, may hand towel baga dyan. Ade? O kung saan ka nagduman, may hand towel dyan. Yan po dapat, should change more frequently. Ideally, after 2 days of use. Yan. Yan tabi, lilimpihan mo, lalabahan mo, after 2 days of use. Nasabutan. Now, ano mga tugang ang dapat na pagpamara? Daw ganin daw. Pag pasil sa na yan. Drying. Always allow the towel to dry completely between uses to prevent bacteria and fungus from growing. Ang tuwalya, pagkalabahin mo, dapat mga tugang baladon mo. Dapat tabi, usual dry, tabi ang pagkan. Tangani na, mabawasan ang bakterya, as in fungus, sa dyan. Tang bakterya, ang tawil ba, nakakaulakit ang fungus, di ba? Ilagay sa mga hotel. Sa mga hotel na mga Draculaon na hotel, ang tuwalya talagang malinigon, Kuya Nems. Pero Kuya Nemi, lumog ka dyan sa mga, ano nga na, baka masarautan naman kita kaini. Lumog ka dyan sa mga motels, mga inns, salbata na ang parong kan tuwalya. Sorry. Baka masarautan naman hindi ako. Istorya tabi ni. Suparong kan tuwalya. Apira kayan, maripano mo Kuya Nemi, salbata na ang parong ng ulunan. Awin na. So, ang parong kang ulunan, di mo masabutan kung supayo na. May mari. Di mo masabutan talaga. Sabi, drying. Yan. Diyan muna kita sa drying. Nag-missed call si Jimmy. Gari may putok si Jimmy Barreta. Balikan tayo yan, tabi sa tuyang diskusyon ngunyan, tabing hapon, may kinaraman mga tugang sa mga samno sa pagkabuhay nin tao. Aramon tanaw ang Bareta ni Jimmy na salita. DCGP, Baretang Bareta, ngunya na pagkahapon. Jim, Jim. Yes, BP, pagkatapos pasanakan na dinagibong Vice Mayor's League regional election. Sa Tuya, sa Region 5,
biyaon digdi ang bagong presidente kan Vice Mayor's League of the Philippines Region 5, taga Vice Mayor ni kan Pandan Catanduanes, Oh. Vice Mayor Eric Rodriguez. Madali lang, tama pa ng Guilot. Medyo maribuktig din Ano yan tabi, Jimmy? Kwan yan? Uning regional? Regional election ini. Vice Mayor's League Regional, ha? Vice Mayor's League, provincial Vice Mayor's League President niya to digdi. Si Vice Mayor Ding Paldo. So yan, regional ini. Congratulations po, Vice. Madigdig kami sa luwas, medyo maribok digdi sa laog. Okay, Vice, live po kita sa radyo sa DCGB. Taga Pandan Catanduanes ini, Vice Mayor kan Pandan. Catanduanes, Vice Mayor Eric Rodriguez. Live po kita sa radyo tabi, Vice. Congratulations, ika na po palanaan elehido na Vice Mayor's League digdi sa Region 5. Ano nangunyanan mga primero, mensahe po nindo, and anong mga puturong plan po nyato sa mga Vice Mayors digdi sa Region 5. Si VP Henry po sa angkor sa DCGB. Madadangog ka ngunyan sa kabiluga, sa kinabanta na naka-live kita sa Facebook, sa radyo, and maginduman sa Catanduanes, madadangog ka. Si VP Henry po sa angkor sa DCGB. Apo, Vice Mayor, maray na hapon po. Vice. Sir Henry, good afternoon. Ay, good afternoon po. Vice, congratulations po, ha. Kapalan ang nailihir na Vice Mayor's League President sa Bicol. Iyo po, katatapos lang po kansamuyang ginibong regional chapter election sa BMLP. Wow, okay. Kita Apo. man po ang napagtiwalaan din sa tuyang mga pag-iribang mga Bicolanong Vice Mayor sa tuyang liga. Opo. Vice, ano pang mandate kang Vice Mayor's League? Ano po ang dapat nga nataigwa kamuka na asosasyon na arog kayan? Ang asosasyon po na Vice Mayor's League of the Philippines Opo. was created through law by kang taon na 1988. And ang author po kayan si Senator Tito Soto. Okay. So Vice Mayor's League, kung mo baga po, Vice, ano talingon mo, ang PCL nga may representasyon sa sanggo ni ang panlalawigan, di ba? Ang liga ng mga barangay, may representasyon sa konseho. Pero kamo po, baga sa Vice Mayor's League, di man kingaya representasyon sa konseho na LGUs, di ba? Sa probinsya kung ano. Po. Actually, napaghuhurunan mo po yan. Kasi yung mga pag-iriba, ang mga Vice Mayor, sa ining ex-officio correct. Na tukawan, duman sa halangkaw na sanggunian sa sangguniang panlalawigan. Opo. But then, siguro, dahil yan man po ang nasa 7160 kan sa tuyang local government code, kaya iyo po ang nagdidikta kan sa tuyang mga ex-officio kung sisay ang makatukaw duman sa sanggunian. Pero iisip man po na kaigwan ng konsultasyon kung mapwede na ang mga provincial chapter president na magkaigwaman in sarong seat sa konseho o duman sa sangguniang panlalawigan. Opo. Pwede man kayo yan, Vice, i-lobby nga yan, ipadala kay Senate President Soto, di ba? Ma-explain lang yan. Malay mo, baka ma-consider yan na pwedeng gibon. Pwede man mag-akaigwang amendment sa local government code, di ba? Iyo po. Actually, may paghururon kami, may consultative meeting na pinapaabot ang tutuyang National BMLP Interim President sa October 21 sa Manila. So siguro saro po yan sa mga pwedeng matatarduman dahil nagka-istoryahan naman po kami kayan. Kaso banggi pag-abot niya, si Honorable Maynard Francis Bumanglag ang pinili Ilocos Norte. So saro po yan sa pwedeng mapag-ulayan miduman pag-iriba at gabos na mga provincial chapter president. Dahil iyo po ang pinapaabot sa meeting na ito sa maabot na October 21 sa Manila. Pero ano po ang ano ang mga ikapo nahilir sa Bicol Region, ano po ang mga priorities mo na plano para mas lalo pong may strengthen ang organisasyon po kan Vice Mayor's League sa Bicol? At sa sumuya nga po na paghurunan ni man, siyempre po alinyado man kita sa mga kaplanuhan kan sa tuyang national president na pakasugon lalo ang kapasidad kan mga vice mayor sa paagi na sa samuya talagang trabaho na legislation. So, more on capacity building seminars and
lectures na ang Samuyang pinaghurunan, Opo. ang pupuahon mi na magtuturo sa Samuya, iyo ang UP NCPAG. Kataganing pagkatapos man kan Samuyang mga short course na yan, ma-credit man o magkaigwa man kami ni magkakanigong mga diploma pagkatapos na matapos ang mga module na itatao sa Samuya kang UP NCPAG. Wow, okay. Very good yan. At least masalo pong mapakusugan sa indong organisasyon tabi Vice Iyo po. Opo, okay. Vice, kumusta? Ano ang sa imo? After kaning election, ano po ang may regular meeting ka mo, whatever, tabi, para sa inong organisasyon? Ngunyan po, pagkatapos lang ng eleksyon, ngunyan, magkakaigwa na po kami dagos ng primerong meeting o yung inaugural session Opo. ng mga elected officers para man po matauhan man ang presidente pati naman ang regional treasurer ng authorization para makapag-transact sa bangko. Kasi po, bago na po ang mga signatories na nabandihan na so dati. Nag-approve po ang Samuyang account sa bangko. So, iyo man po ito ang piglalagan kan sa tuyang mga share sa national na nakukuha kami sa Samuyang membership dues. Igwa man po kami dyan sa region nakakakuha man ng 10% Opo. sa membership dues na pigdad tao sa national. I see, opo. Si Vice, baka may mensahe ka po sa imong munisipyo o diyan sa Pandan po, Pandan Catanduanes? O Pandan Catanduanes. baka tabi sa bilog Iyo po. na Bicol region na... Go ahead, tabi. Idagdag ko lang po duman sa authorization na itatao sa presidente bodo sa treasurer na kami man po magkakaigwa pa ng authorization na itatao sa presidente para magdagdag pa po kita ng mga appointed board of directors para mas lalong marepresentar ng kanya-kanyang probinsya ang liga ng Vice Mayor's League. Kaya iyo po yan ang Samuya pang itatatar sa atyan na meeting. Ayun. And sa sakuya man po na mensahe, ako man po, hali man sana sa sarong sadit na munisipyo sa probinsya ng Catanduanes. Iyo ang pinakasabit na igwaning 11 na munisipyo alagad pinagtiwalaan man po pikta kang tutuyang mga pag-iriba na ako man po nasa ikatlong termino na. Opo. And kang nakaagi kong mga termino, ako man po naging board of director kang regional office and kang last term ako man po ang Secretary General. Hindi man po ini na ako naman po ang sa indang pinagtiwalaan na mag-iya, magdara ng timon para sa padagos na paglayag nin sa tuyang liga, ang BMLP Regional Chapter o Bicol Chapter. Opo. Congratulations po, Vice Mayor Eric Rodriguez. Salamat pong maray. Salamat po, Sir Henry. Salamat. Opo. Ang aramon niya to sa BBP. So, composition, Vice Mayor, and other, Vice Sige daw. President, and other opposition sa incumbency niya bilang Presidente. So, mga membro po na nailihir man sa ibang posisyon. Ang nailihir po bilang Vice President kang BMLP Bicol Chapter, iyo po ang Vice Mayor ng Kamalig, si Vice Mayor Maria Ardel Baldo. Ang satuya man pong Secretary General, iyo ang Chapter President ng Camarines Norte, aliman sa Mercedes, iyo po si Honorable Jenna Yapyuko. Ang satuya man pong Regional Treasurer, iyo man po ang Presidente ng Camarines Sur Chapter, si Honorable Vice Mayor Edsel Di Maiwat kang Iriga City. Opo. Ang satuya man pong auditor, iyo po si Honorable Celso Lau kang Pilar Sursugon. Asin ang satuyang PRO, iyo man po ang nasa probinsya ng Masbate. Opo. Kasi tigwa po kita ning anom na pigilihir na mga board of directors na iyo po ito ang minarepresentar sa kada saro na probinsya ng Bicol Region. Opo. Jim? So, ayos na. Okay, Ayos so na. thank you so much and congratulations tabi. Vice, siya ang presidente kan Vice Mayor's League of the Philippines Bicol Chapter tabi. Ayos. PP. Tibayon man si Vice Haling Pandan. Vice Catanduanes. Mayor Eric Rodriguez. Opo. Aki unong pa ini pero ni mo Vice.
Gold na, gold 50. 50. Alawi good ba? Kaya, pinakul pa lagi yan. Daling ko kuya. so, Jim, Oh, daling ko sa picture ni Vice, aki pa man ang gadi. Oo. The best. Okay ba? Gadi kulang pa Oo. nga ang kwan, kulang pa ang tubo eh. Amo na. Yan Okay. okay. Bibitin sa tayo mga dagdag na informasyon exclusive di Aha. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Yan po ang Baretang Bareta. Bakit wala? Yan. DCGB, Baretang Bareta. Alright. O, di so naghapon tabi kang brownout sa aga. Nagaday parang murundo. Ang ano man na bagay na negatibong i-converter ta tabing positibo. Ano? Sabi nga ni, we need to smile 3 times. Relax several times. Ha? O ni pang brownout sa aga, September 20, 9 a.m. to 5 p.m. Wow. Sabado ini? Sabado pala. So, anong pizza ini, Noy? Sabado. Nata daw ta, grabe ng lapsis ko sa oras boda sa date, ano? Kaya nagari may problema ako eh. Ano? Manlingawon do ako, Kuya Names. Ang saro nanggad sa decor pa na ako control hanggang ko. Pa ako nalingaw ako. Ang feeling ko, soltero ako talaga. September 20, Sabado. 9 a.m. to 4 p.m. May brownout po sa mga lugar na pigusuplayan kang Ligaw, Substation, Feeder 2, tabi nan mga apektadong barangay, iyo ang barangay Magiron. Mga barangay ini kang ginubatan, Sitio Libas, Sitio Binte, Kitago, Kibungbungan, Mauraro, Malipo, Malubago, Balite, Batbat, Bulolo, Mapako, Doña Mercedes, Unggo, Palanas, Puod, Sinungtan. Sa Kamalig po, napektado yan barangay Miti, Matnawan, Iluluwan, Pariyaan, Asin, Binanderahan. Yan tabi ang mga portion na. Sa Villar, ang napektado po mga tugang iyoan, barangay Cabraran, Kalsada, Poblasyon, Aurora, Bagakay, Bautista, Del Rosario, Estrella, Mabini, Poblasyon, Magsaysay, Mamlad, Maugog, Mercado, Plaza, Poblasyon, Kitinday, Poblasyon, Rizal, Poblasyon, San Vicente, Sinagaran, Villa Paz, White Deer, Poblasyon, Salvacion, San Isidro, San Roque, and Florista portion. Ang rason, massive right-of-way line clearing activity. Yan. Paki-consider na tabi kang line na energized, kaya dahil po magpaparadurokot-dukot dyan sa linya kan Aleco, mga tugang maskitabi brownout. Ha? Tayan, bibalik tulos siyang kan Aleco, oras mga tugang na matapos tabian, brownout. Okay pa na po? O yan tabi Ang latest natin regarding po dyan sa power interruption, mga tugang sa Albay Electric Cooperative. Okay na? Yes. Alright. Sabi, ano nga si discussion taga sa bago? Tungkol sa, yan po ito sa tuyang istorya tungkol mga tugang sa pagpalit nin towel. Ang mga nasa harong, pwede makonsider kipirang basis, pero tabi so sa mga hotels, yan tabi, dapat isalidan tulos. Sa konsensain po yan, nakakadalaga ng mga tuwalyang yan. Alright? Good afternoon tabi kay Joseph Akendellarena sa Luxembourg. Abid fan mo ngayon yan. 9 a.m. duman. Talaga? Alas 9 pa lang na aga, duman tabi sa Luxembourg ngunyanal daw. Okay? Ha. Sugibo-gibo mo sir, hindi tao mo sa mo. Excuse me. Iba ang towel sa mukha, ibang towel sa lawas. Iba nga yan, towel sa labot. Ulo ko rin yung paradangog ta. So yun sa kan, ha. Siguro mga 1,000 haha. Kaniguan man na, sabihin mo, pag nagkarigos ka, pagkarigos mo, ibang tawil mo sa lawas mo. Iba man ang tawil mo sa lawas. Di pa daralagan magakuya ni Mia. Ito, anaki ko nga ni Sir Hen, dagiton sa ko, pag nahiling niyang, pigpunas ko sa hampangan, tapos ipinuna sa pandok. Yung mga, nagkarigos ka. Paminsan, baga, inot mong payadan sa lawas mo, kantawil mo. Paminsan, napalingaw ka, pipadalagan mo sa may lupot mo. Tapos, sunod mong pupunasan, tabi, ampayo mo muna pandok mo. Ayun na.
Umaray pasutuga mong load sa kuya. So hapot mong ano ang... Uy, arog kay ni. Uni tabi na naghahanap kang load. Pasensya na po kamot ha. So luludan mi... Ano ito? So pigloadan mi tabi. Wala palang kilood. Halat-halaton mo ha. Nagpaload ako digdi sa ampangan mi. Di man kuya, di mi kilood. Ano nangyari? May load. Isalbatan na ha. Kaya sabi ko kay Shara, hanapan kipaagi kung saan siya makaload taon-taon. Pasensya na po. De kaya so loader Mickey, load, de makakaload. Ngunya, ano ni sa may DCGB, gwa man digdi, lalong de man kuya ni mi. Pasensya na po ha. Maabot po sa inyong load. Iya po. Nyata siging palayog ki helicopter sa may old airport kan Legazpi. Good. Ako nga ni, nagnala sa kuya ni mi, takadako ng helicopter na naglayog dyan. Diba? Nata daw iyan. Grabing helicopter, nagburbang gipati. Pata bang harong meron sa may airport, pag nagiinog na isturbo, hindi ko aram ka para harakot kaan. Habo kong magsuspit sa tabi, please, Lord, paliwanagan mo tabi sa kong isip. Kung nata tagadakol ka nagalayog dyan ng mga helicopter, tabi. Ika kuya Nemi, may naisip ka? Akala mo kung mag-isip tabi. Alright, okay na. Okay na. Di na kita mga tugang sa satuyang load, mahiwagang hapot. Sa loob tabi in 15 seconds, dapat mga tugang maitao mo ang sakuyang hapot. Mga tugang ang satuyang tabi. Anong kategorya? Balikan ta subado. Ade, bado. Bado. Mga bado naman kitang panlalaki. Yan, hindi ka na. Verdaw. Kaso hapon, kasarong aldaw, ang na-mention ta po, puro bado, mga tugang na pambabae. Ngunyan naman, ang pangirestoryahan ta naman na bado pang lalaki. Awer daw. Sige daw. Sige na. Antay ko sa tuyang kategorya tabi na hapot, ngunyan tabing hapon. Bado na pang lalaki. In 15 seconds, dapat po may tao mo ang 5 na bado na pang lalaki. Awer daw. Hello? Hello? Good afternoon. Good afternoon, Kadoroy. Ay, good afternoon po, Kadurat. Maukod man. Maukod ka po. Opo. Ready ka na po? Tiyo na. Nataan sa ibang kong dungo, gari nagtitatsingon ako Di talaga ako pwede sa mahamot. Sige na una. Mortital mo ako. Ready ka na po? Sige. Gamit ng lalaki, Ay, ano? ano po? Sige na. Bado ng lalaki na madali ang tanggalon. Go. Kamisita. T-shirt. Ano po? Kamisita. Kamisita, t-shirt. Ano pa? Sando. Sando. Ano pa? Ano? Bye-bye. Bye-bye. Ano mo na? Ano nang di mo? Ano mo dali yung tanggalo na bado kilalaki? Grabe naman Di ba? Ay, naik ko po. Grabe naman kung di mo sus ko. Di ba? Ito. Ito. Hello? Hello, Kuya Henry. Good afternoon. Good afternoon. Good afternoon po. Ready ka na po? Ready na tabi, Kuya Henry. Okay. Bado ng lalaki, 5. Na may butones. Go. Polo. Pulo. Ano pa? Pantalon. Pantalon. Okay. Jacket. Jacket. Bye-bye. Bye-bye. Dipisilon man pala kuya ni Sorry, dipisilon man pala. Pagalon man pala na. Ang pala. Hello? Hello. Good afternoon, ma'am. Good afternoon po. Good afternoon po. Pangaran po? Playsil. Ano po? Playsil. Okay. Para pong edad mo, ma'am? 45. 45. Ready ka na po? Opo, Okay. Maple Bar. Bado
ug bado nin lalaki napigtatanggal po sa pagkabanggi. Go. Short. Short. Pantalon. Pantalon. T-shirt. T-shirt. Ano? Kalo. Kalo. Jacket. Kalo. Short. Matamay ka ka. Boxer. Amin na. Tama po. Ulit. Kudutonta ka dyan na. Ulit. Ano sinabi mo? Boxer. Anong boxer? Saan po baga? Sorry. Sa tigluluunan po baga kan, ano? Basta kung sunod na ito baga. So, cycling. Boxer short? Boxer brief gayod. Siguro. Natagay po matatanggalon ang boxer pagkabanggi. Ano po baga? Presko. Ha? Presko da Talaga? Comfortable da Di pa lang kapag katurog. Si Agam iyo. Ati tanggal mo? Siya? O siya? Siya? Oy. Sinasabi ko kaya kasibago. Sa to sa nang duwa. Siya man nagtanggal. Ikaw si Ago mo? Siya? Siya? Oo. Pipahali mo na sa iya? Siya na mismo. Ah. Tapano, mainit na. Ay, nasa imo. O sige na, alam ko na ito sa number mo. Taon, takalagod kilod. Ayun na, alam ko na. Ay, nagi 100 na po, sir. Nata, Anong ikaso din naludan? Baga? Ha? Ang sumartis po, baga? Ay, yun pala. Di ka ito? Opo. O di, sige. Sige, okay. Alam ko na. Anong number mo nga ni? Madala, anong number mo? Alam ko na. 0935. 12478. Okay. Kung sabihon mo, kay ka din, di ka naludan kang inot, ade. Ayo po, sir. Isang katusangon yan. Opo. Okay. Opo, baga kami kadto sa saro mong color na nangganaman. Iyo, ingat, di pa na itong lunta. So, loader mi nga, di mo palang kilod hanggang ngunyan. Alat-alaton mo tabi, Di another 50, 100 na sa imo. Opo, Sige. thank you. Taga saan po ka mo, ma'am? Tagaw bilyar po. Oo. Sigurado kay si Ago mo nagtanggal kang boxer brief niya? Di ka lamang nasugo. Hindi man pati ako magatubod. Di ka man lamang kilambing. Ay, Ha? Ay, Sa bagay, 45 ka na dahil naka... Bye-bye! Bye-bye. Bye-bye! Okay na kayo dito? Tama na kayo dito? Ang mga helang kang atay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, sa cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom, ninala ko pagkaon po, nintaba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing magmangatay, kay puan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid, Silimarin Capsule. Ang Liver Aid, Silimarin Capsule para po salud asin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, saro pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Saral doon na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan sa pagpugol kan paghubag kayan. May bisyo man wala, mahilig man uminom o dai, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide. Hello? Hello po. Hello? Good afternoon. Good afternoon po. Opo. Ay, madama kusugon pang radyo. Pakipaluya kang volume. Opo. Okay na po. Taga saan po? Albay po. Albay District? Opo. Mano ka po nagapod ka? Maakod man po. Ay, maukod ka? O sige, lugod, pagbigyan ta ka. Iyo po. Opo. O, ready ka na po? Pwede na. Ara mo sugamit kan mga lalaki? Sige po. Okay, sige daw. Limang kaypan kumanay, ha? Alright. 5 gamit ng lalaki
na pinagkukonsiderar na pwede sa indang pampapugi o the best tayo ng itsura. Go. Limang gamit ninda no pampapugi sa indang paghilingon. Go. Sukray. Good. Pamada. Good. Ano po? Nagpulbo ang lalaki. Sige. Remate na. Bye-bye. Ay, nako. Magbabalik ang Pinky-on. Makalipas lang mga tugang kan mga patalastas. Tigdi po sa tuyang programa sa GB. Pinky-on mo, Ang baby. oras hatod sa Indokang. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/Albay Computer. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at
at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Alas 4 na! Oras na para magtaob, taktak, tuyo at takip para iwas dengue. Itaob ang mga lalagyang maaaring naimbakan ng tubig. Itaktak ang mga ito upang siguraduhing walang naiwang tubig sa loob. Tuyuin ang mga lalagyan gamit ang tuwalya o pamunas. Takpan at siguraduhing walang butas ang mga lalagyan ng tubig. Kalinisan ang solusyon dahil pag walang lamok, walang dengue. Paalala mula sa inyong Department of Health, Bicol Center for Health Development. Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Okay, ulitin mo nga, babe. Ay, babe. Ulitin mo nga, ano yun eh? Ulitin mo nga, anong marina? Ano lang? Grabe na kaya mga apod ko. Ulitin mo nga, Kwan. Ulitin mo. Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige. Baka mapasalakapon ko, Kuya. Mas madagitan kita, baka. Mapaaram na kita, alas 4 na. Ano mo rin doon na kwantata na pagtapos sa kaprograma, closing song, ang mga helang kangatay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis o cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kan kamo magbabago. Tangaling mga tay kay pan po na sabayanin proteksyong Leverade Silimarin Capsule. Ang Leverade Silimarin Capsule para po sa load asin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na halis herbs natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Leverade saro pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaod ng proteksyon sa raldo na pag-inom kang Leverade. Pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kayan. May bisyo man wala, mahilig ka man o dai, mas maray na isabay ang Leverade Silimarin Capsule Oral daw. Para dahil tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Leverade na para sa baskog na atay. Ang Leverade Silimarin Capsule nabakal sa mga butika nationwide. Good morning! Ay, sabi kan sarong texter ta, grabe ka ulo ko kang caller mo kanina. Sabi niya, magatsing ka na daw muna bago siya mag-call. Taba ka, makatalsik siya paghatsing mo. Good afternoon! May tanong ako, Kuya Hen. Magagalit bang floor wax kung mas makintab ang ulo mo? I think so. Grabe man ini man na. Masyado ka man. Huwag kang ganyan na. Masyado kang ganyan. Na-issue. Basis to, siyempre may na-issuehan, na-isyan nanindong Philippine Air Force basis sa TOG 5. Siyempre may mga helicopter dyan. Pero may alangan namang may barkong maglayog dyan. Ay, dagit lugod ini. O na-texter ta ko yan eh. Para kita nagkaraw ka sa bago. Alam man niya maglagyan mga barko. Kasi ka nga may airport dyan. Kuda nga may TOG 5 dyan. Maglayog. Siyempre nga malagoy dyan. Helicopter. Ang hapot. Di ba? Ang naghapot to ako. Nataasig ang layog. Ang hapot ko. Nataasig ang lalayog kang helicopter. Alangan man na. O sa bagay, tama man sa kuya ni Misado. Alangan man niya maglayog ng barko. Nanagitan lang. Sorry, pwede po mag-sorry. Pasensya na po. Pasensya na po. Ano nga naglayo ngayon yung barko? Yung man ang ganda, tama man siya. Very good man po. I know you're everything that I've been looking for. I look into your eyes and could not ask for more. So it's only fair to lay it on the line. Hold on, I'm gonna need a little time. But if I ever fall in love again, sometime when this broken heart can mend, I know it's gonna be with you. You're the one
know when. If I ever fall in love again. Di ko aram ko yan, ni kung so kanta naraot ko o napakaday ko so kanta lugon. Patabay nito na. Baka umuran. Sorry po, baka umuran. Di ko tabi dito yo, ha? Salamat. Kansa ng pagantabay. Goodbye. I love you all. Mabuhay.